Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang magiging bakbakan ng Golden State Warriors at Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang bagong center na tutulong kay Anthony Davis sa kanilang front court. Naging matagumpay nga po mga katrops ang 5-game road trip ng Golden State Warriors ng mga nagdaang araw matapos silang magkaroon dito ng record na 4 wins at 1 loss kung saan natalo lang naman nga po sila sa best team na Cleveland Cavaliers. Kaya bago pa man nga po sila umuwi sa kanilang home court ay meron na nga po sila ditong baon na record na 8 wins at 2 losses bilang top 1 sa standings ng Western Conference tabla sa koponan ng Phoenix Suns. At sa pagbabalik nga po nila sa Chase Center ay makakalaban nga po nila dito ang Dallas Mavericks ni Klay Thompson. Ibig sabihin, dito na nga po gaganapin ang hinihintay na tribute ng JSW sa kanilang dating player kung saan magpapamigay nga po sila dito sa mga manonood sa venue ng Captain Hat ni Klay. Pero bagamat man nga po ay welcome nila si Thompson sa pagbabalik nito, ay wala na rin naman nga po silang pakialam kapag nagsimula na dito ang kanilang laban. As of now nga po mga katrops, kung titingnan nga po natin ang kanilang magiging bakbakan, ay limado na nga po agad ang Warriors since nasa kanila nga po dito ang home court advantage. Meron naman nga pong hawak ngayon na momentum ang JSW sa pagkapanalo nga po nila last game laban sa OKC Thunder kumpara sa Dallas Mavericks na sobrang nag-struggle na makakuha ng panalo sa kanilang mga nakarang laban. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan. Sa balitang bagong center na tutulong kay Anthony Davis sa kanilang front court. Dahil nga po mga katrops nagdedelikado na hindi makapaglaro si Anthony Davis sa kanilang mga susunod na laban kasunod ng pagtatamo nga po nito ng injury sa kanyang mata, ay naniniwala na nga po ang ilang mga Lakers fans na oras na rin naman nga po para gumawa sila ng trade upang makakuha ng bagong big man na tutulong sa kanilang superstar. Marami rin naman nga po mga teams ang magiging aktibo ngayon sa trade, kagaya na lamang ng Milwaukee Bucks na willing nang i-trade ang lahat ng kanilang mga role players, kagaya ni Brook Lopez na siyang may pinakamataas na trade value sa kanilang lineup. At ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, maaari nga na pong makuha ng Lakers si Lopez kung sakasakali mang i-offer nila sa Bucks ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Jackson Hayes at si Maxwell Lewis. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, payag ba kayo sa ganitong klaseng trade? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.